Hep! Bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Kung pwede lang, i-rewind ang oras. Itatama ko ang mga pagkakamali ko para magkatuluyan tayo. Hi DJ Rocky. Palagi akong nakikinig sa programa mo. May mga iilang kwentong nakaka-relate ako. At may mga iilan na parang mapapatanong ka na lang kung totoo ba talagang nangyayari ang mga ganito. Dahil dito, naudyok din ako na magbahagi ng sarili kong sikreto. Itago mo na lang ako sa pangalang Bona. At ito, ang aking secret file. Noong nasa grade 7 ako, nagkaroon ako ng classmate na hindi ko gaanong naging close sa umpisa. But still, naging kaibigan ko pa rin naman. Itago natin siya sa pangalang Alvin. Medyo weird ang naging panimula namin ni Alvin. Meron kasi akong greatest crush magmula pa noong kinder ako. At kababata ko yung crush kong yun. Kaso nagkataon, nakarhyme ng pangalan ni Alvin yung pangalan nung crush kong yun. At noong 2012, habang nasa grade 7 pa ako, usong-uso pa noon yung ipinagko-combine ng mga pangalan. Alam mo na, kagaya ng Kim Emerald, nila Kim at Gerald, Joslia, ni Joshua Garcia, Julia Barreto, mga ganon. Tas lahat ng mga notebook ko, nakasulat doon sa loob yung combination ng mga pangalan namin nung childhood crush ko. At ang akala ng mga kaklase namin, si Alvin yun. Kaya ayun, naging tampulan kami ng asaran. Dito na kami naging magkaibigan ni Alvin. Madalas na kaming magkasama sa klase, tuwing recess and lunch. Tapos may mga araw din na magkasabay kaming umuuwi ni Alvin. Nung birthday ko nga, isa siya sa mga naimbitahan ko. Umattend naman siya. Hindi naman siya yung tipo ng taong suplado. Kaya nagustuhan ko yung pagiging friendly niya sa akin. Then nag-grade 8 na ako. Lumipat na si Alvin sa Cavite. Umuwi na siya sa parents niya. Noon kasing nasa grade 7 pa kami, dun pala siya nakikitira sa lola niya. Kaya ayun, nawalan ako ng communication sa kanya. Wala na ring tuksuhan sa amin kasi nga, hiwalay na kami ng paaralan. Mas lalo pa kaming nagkalayo noong nag-transfer ako sa paaralan sa probinsya namin pagsapit ko ng grade 9. Tsaka lang kami nagkaroon uli ng communication ni Alvin noong year 2015. Kung tama ang pagkakaalala ko, inad niya ako sa FB. Sa isip ko, oy bote, kilala pa ako nito. Nakala ko nagkalimutan ni. Kaya kinonfirm ko naman yung friend request niya. Nagkahingian kami ng number at ayun na. Araw-araw na kaming nagkukulitan sa chat sa Messenger, pati na rin sa text at sa call. Dito na kami mas naging close sa isa't isa. Then October 2015, nagsabi sa akin itong si Alvin na kung pwede raw, gusto raw niya sanang manligaw sa akin. Sa isip-isip ko, wala namang masama kung susubukan niya, diba? Tutal, matagal na rin kaming magkausap. Nasanay na rin ako sa presensya niya. Kaya sabi ko, di sige, go. At noong nililigawan niya ako,
mas lalo ko pang nakilala si Alvin. Siya pala ay family-oriented. Kayang-kaya niyang magsakripisyo alang-alang sa pamilya nila. Oo, DJ Rocky, ganun pala siya. Kasi may time pala noon na tumigil siya sa pag-aaral para mag-sideline at makatulong sa pamilya. Noong nawala ng trabaho ang magulang niya, dito pa lang, humanga na ako sa pagkatao niya. Paminsan-minsan naman kapag umuwi naman ako sa bahay ng lola ko, pumupunta rin doon si Alvin. Doon na rin kami nagkikita. Kahit nakakahilo ang biyahe pa uwi sa lugar ng lola ko, hindi alintana kay Alvin ang bumiyahe para lang magkita kami. Matiisin din itong si Alvin, sa totoo lang. Hindi na ako magtataka na masipag siyang tao. Fast forward to April 5, 2016. Tinext ko si Alvin. Sabi ko, andito ako ngayon sa bahay ng lola ko. That time, nasa work pa siya. Kaya hindi na rin ako nag-expect ng reply galing sa kanya. Maya-maya, bandang hapon, bigla siyang nag-text sa akin. Sabi niya, labas ka. Paglabas ko, hala, andun na nga itong si Alvin. Nataranta ako bigla nung makita ko siya. Hindi ko nga naisuot yung bra sa ilalim ng t-shirt ko. Nakakahiya tuloy. Kaya medyo nahiya na akong lumabas para sunduin siya. At dahil medyo na bad trip ako sa kanya, sumenyas na lang ako sa kanya na kunwari, pinaaalis ko na siya, na umuwi na lang siya ng Cavite. Palusot ko, hindi siya po pwedeng pumasok kasi may mga bisita ang lola. Nakita ko si Alvin, dahan-dahang naglakad palayo at tuluyan nang umalis. Kinagabihan, nakapag-isip-isip na ako na itong taong ito, gusto ko naman siya. Gusto ko si Alvin. Ma-effort siya, madiskarte siya, at mukhang hindi ako basta-basta iiwan. Kaya nung mismong gabing yun, tinext ko siya. Tinext ko siya na oo, sinasagot na kita. DJ Rocky, hindi ko ma-imagine ang saya na naramdaman nun ni Alvin. Panay ang text namin sa isa't isa. Ang expression of love namin basta masaya lang. Kasi finally sinagot ko na siya. Actually, matagal kaming magkausap sa text nung gabing yun. Tapos habang magka-text kami, bigla niya akong sinabihan na, bumaba ka. Laking gulat ko, nahala, andoon na ulit sa may gate itong si Alvin. 2 hours na nag-commute si Alvin para makita ako uli. Nagkita kami, nagkausap, at ginawa naming opisyal sa personal ang relasyon namin. Dahil magkalayo ang mga inuuwian naming mga lugar, naging LDR ang relasyon namin. Nagkikita lang kami ni Alvin kapag may long weekend o di kaya ay bakasyon. Pero ayos lang, kasi araw-araw naman kaming nag-uusap. Buong araw ay hindi namin nararamdamang napakalayo namin sa isa't isa. Mula sa umaga, good morning agad ang message namin sa isa't isa. Hanggang sa pagtulog, nag-good night kami sa isa't isa. Yung mga I love you-han namin, walang space yun. Na tinatype namin sa text para tuloy-tuloy ang pagmamahal. Ganun kami kakomportable sa isa't isa. Kilala na rin si Alvin ng pinsan ko at 2 sa 4 kong mga kapatid. Aware din ng parents ko na may boyfriend ako. Sabi ni Alvin sa akin, kilala na rin ako sa kanila dahil ako ang nasa wallpaper ng cellphone niya. May time pang araw, DJ Rocky, na pinag-awayan ako ng parents niya. Kasi yung isang picture ko ang gustong ipa-wallpaper ng papa niya sa kanya. Tapos yung isa naman, yung gusto ng mama niya. At base sa kwento niya, mukhang natutuwa naman sa akin ang mga magulang niya. Pero sa totoo lang, napakahirap pala talaga ng LDR. Hindi ko in-expect na ang hirap-hirap pala ng LDR. Madalas na kasi ako nag-overthink ng mga bagay-bagay. Dahil nga magkalayo kami. Ganun pa man, binabawi ko na lang ang lahat sa pamamagitan ng love language ko kay Alvin. Yung words of affirmation, encouragement, mga ganun.
Madali rin namang nakakapag-communicate sa akin si Alvin. At very vocal siya sa feelings niya para sa akin. Pero alam mo yun, damang-dama mo talaga na sobrang hirap eh. Pag may pagsubok na bigla na lang darating sa inyo. Fast forward, May 2016. Magkasunod na nasira ang mga cellphone namin. Yung tanging nagko-connect sa aming dalawa ni Alvin, bigla na lang nasira. Mas naging mahirap ang communication sa aming dalawa. Kapag nag-i-internet kami sa computer shop, madalas hindi rin kami nagkakatugma ng oras. May mga oras na online ako pero offline siya. Tapos may mga oras na ako naman ang offline, siya naman ang online. Parang ang lungkot-lungkot ng relasyon namin. Then June 5, nagkaroon ako ng ibang boyfriend. Yes, DJ Rocky. Nag-2-time ako. Pero hindi umabot ng 1 linggo. Nakipag-iwalay ako doon sa lalaki agad-agad. Inamin ko yun kay Alvin na may nagawa akong pagkakamali. Nagsorry ako sa kanya. Sabi ko, sorry, dala lang ng pangungulila, kaya nagawa ko mag-entertain ng iba. Pinatawad naman niya ako at ipinagpatuloy namin ang relasyon namin. Then 1 beses, umuwi ako sa bahay ng lola. Nag-message si Alvin sa akin, magkita raw kami kasi namatay daw ang lolo niya. Uuwi siya sa lugar nila. Kaya medyo mas malapit siya ngayon dito sa lugar nila lola. Sabi ko sige magkita kami, puntahan ako. At nagtagpo nga kami ni Alvin. Kitang-kita ko sa mga mata ni Alvin ang lungkot sa pagkamatay ng lolo niya. Close na close daw kasi sila. Hanggang sa umiyak na si Alvin, hindi na niya napigilan ang pagbagsak ng mga luha sa mga mata niya. Humikbi na siya. Pinasandal ko ang ulo niya sa balikat ko para patahanin siya, para mapagaan ang kalooban niya. Yakap-yakap ko siya noong mga sandaling yun. Mahigpit na mahigpit ang yakap ko sa kanya. Dahil ramdam kong kailangan na kailangan niya ako sa mga sandaling yun. At hindi ko namamalayan, DJ Rocky, na humahalik na siya sa balikat ko. At humahalik na rin siya sa bandang leeg ko. Hanggang sa unti-unting nagtagpo at nagkadikit ang mga labi namin. Ramdam na ramdam ko ang init na nagmumula sa katawan ko. At ramdam na ramdam ko rin ang init sa katawan ni Alvin. Para bang gustong gusto ko ang mga ginagawa sa akin ni Alvin. Nalalasap ko ang sarap ng mga labi niya. At para bang nakukuryente ako sa bawat halik niya sa akin. Hanggang sa nag-init na ang mga katawan namin noong mga sandaling yun. Sobrang init, DJ Rocky. Pero bago pa man lumalim ang mga pangyayari sa pagitan namin ni Alvin, ay bigla siyang huminto sa paghalik sa akin. Nahimasmasan kami pareho. Sabi sa akin ni Alvin, "Babe, hintayin natin yung panahon na pwede na natin gawin to. Huwag muna." Aaminin ko, DJ Rocky, tumaas lalo ang respeto ko kay Alvin sa pagpipigil niya. Hindi nagtagal, naayos na uli ang communication sa aming dalawa. Nagkasundo rin kami kung anong oras kami maglo-login sa internet para magkausap. Then fast forward to July 22, 2016. Nagkayayaan kami ng mga kaibigan ko dito sa lugar namin na mag-inuman. Siyempre sa inuman hindi mawawala ang kwentuhan tungkol sa sex. May nagkwento nga na isa sa mga kaibigan ko kung papaano nawala ang V-card niya. Hindi naman ako makarelate sa mga kwento nila dahil wala pa akong experience. Lahat naman sila katabi ang mga jowa nila. Kami ni Alvin, LDR kaya malabo yun. Pero nung gabing yun, DJ Rocky, nagkasala ako kay Alvin.
Dala ng kalasingan at curiosity na rin. Nagkasala ako kay Alvin. Meron akong nakafling. At dahil curiosity killed the cat, ika nga nila. Ayun, may nangyari sa amin noong ka-fling ko. Kinaumagahan mismo, chinat ko si Alvin. Sabi ko sa kanya, "Babe, ayoko na. Itigil na natin to." Reply ni Alvin sa akin, walang nakikipag-iwalay na babe pa rin ang tawagan. DJ Rocky, I love his innocence more than anything. Pero pinagpilitan ko talaga sa kanya na hindi namin pwedeng ituloy ang relasyon na meron kami. Nag-insist akong break na kami. At mukhang wala na rin siyang nagawa. Hindi na ako nag-login sa FB account ko ng matagal, simula noong hiniwalayan ko si Alvin. Ayoko ring makonsensya sa kasalanang nagawa ko sa kanya. Pero deep inside, kinakain ako ng konsensya ko. Hindi ko kinaya yung guilt na naramdaman ko after what happened sa amin nang naka-fling ko. And how can I just give away my virginity to someone I just met? Tapos si Alvin, mahal na mahal ako. At kung tutuusin, mas deserve niya pa na makuha yun. Because he was respecting me in all ways possible. Sising-sisi ako. Pero wala na nangyari na. Hindi ko na marirewind yung pagkakataong yun para baguhin ang lahat-lahat. Then niligawan ako nung naka-fling ko for 6 months. Pero inabot lang ng 3.5 months ang relationship namin. At ako ang dahilan kung bakit nasira ang relasyon namin. September 2016, nagkausap kami uli ni Alvin. Nag-reach out siya. Gusto niya raw ayusin yung relasyon namin. Pero sabi ko na lang sa kanya, mas okay na sigurong magkaibigan na lang tayo kesa maging magkaibigan. Ayoko na rin kasing palalain ang kasalanang pwede kong magawa sa kanya. Kung nitong mga huling buwan kumukulog ang konsensya ko sa mga nagawa ko, ano pa kaya kung maulit ko yun sa kanya? Hindi niya deserve ang maloko. Hindi niya deserve na masaktan ko uli siya. Kaya habang maaga pa, naisip kong wag na lang talaga naming ituloy ang relasyon namin. Friendship, siguro, oo, kaya ko yung ibigay. Pero hanggang dun na lang talaga. Hanggang dun na lang. Fast forward to year 2017. Nalaman ko na nagdadalang tao ako. Yes, DJ Rocky. Nabuntis ako nung naka-fling ko. Hindi nga tumagal ang relasyon namin. Kahit nabuntis niya ako. Kami naman ni Alvin nananatiling magkaibigan. Binibiro-biro ko pa nga siya, sabi ko, "Ninong ka ha. Hindi man ikaw yung father, ikaw naman yung godfather." Umuoo lang si Alvin sa lahat ng sinasabi ko. Then naipanganak na yung bata. Bininyagan na. Tumayo siyang ninong. Pero nahalata akong hindi na kami gaya ng dating magturingan. May konting ilangan na. Pero naiintindihan ko naman yun. Kasalanan ko rin naman kasi. Then, the following year, si Alvin naman yung nakabuntis ng ibang babae. Hindi nagtagal, nagpakasal sila agad nung nabuntis niya. Siyempre, hindi ako nagreklamo. Hindi naman kami. Sino ba ako? Pero kahit na, may konting kurot pa rin pala sa puso. May konting panghihinayang na baka ako sana yung ikinasal sa kanya, kaso hindi na pwede. Nagkaroon din ako ng sariling partner. Natanggap ang pagiging solo parent ko sa anak ko. Kaya mas lalong hindi na kami pwede ni Alvin sa pagkakataong ito. By year 2019, active uli ang pag-uusap namin ni Alvin. At para hindi kami mahuli ng mga sari-sarili naming partner, sa text lang kami nag-uusap. At kahit anong iwas ang gawin namin,
Parating nagkakaroon ng way para magkaroon kami uli ng communication. We were both cheating on our partners just for a petty. Nagte-text pa rin kami ng paborito naming linyahan. I love you, walang space, tuloy-tuloy. Hanggang sa nahuli na kami. Nagkabistuhan na. Hindi pa rin kami nagpadaig. Ginawan pa rin namin ng paraan. Naulit na naman ang communication namin at para kaming mga kitikiti. Hindi kami nakakalma kapag walang kami. Sabi ko pa nga sa kanya, Alvin, bakit naman kasi nagpakasal ka kaagad? Babalikan pa sana kita eh. Sagot niya sa akin, hindi mo naman sinabi. Di sana naghintay pa ako. Hinintay pa sana kita. Kahit masyado ng komplikado ang sitwasyon namin, alam naming mahal na mahal namin ang isa't isa. At siguro, kami nga yung perfect example ng pinagtagpo pero hindi itinadhana. O di kaya tamang tao, pero maling panahon. Fast forward to year 2021. Nag-decide akong tapusin na once and for all kung ano mang namamagitan sa aming dalawa ni Alvin. Para na rin sa ikatatahimik ng buhay namin. Sabi ko sa kanya, tama na to, babe. Kawawa ang mga partner natin sa ginagawa natin sa kanila. Mali ito. Sobrang hirap let go. Yung taong alam mo namang hindi na talaga para sa'yo. At hindi na magiging sa'yo. Pero mahal na mahal mo. Kung pwede lang talaga mag-rewind sa nakaraan, ginawa ko na. Maitama lang ang lahat ng pagkakamali ko. At maging kami ng ni Alvin. Nang walang kahit ano o kahit sinong humahad lang. Next year, 2025, ikakasal na rin ako sa partner ko. And honestly, si Alvin ang insecurity ng partner ko. Alam kasi niya na kung sakaling magkakaroon ng pagkakataong tumakas kami ni Alvin, ay gagawin talaga namin. Tatakas sa buhay na meron kaming dalawa. At habang papalapit ng papalapit ang year 2025, mas lalo kong nami-miss si Alvin. Ewan ko, hindi ako magkanda-ugaga. Para akong kitikiti. Alam mo yun, gusto kong sabihin ni Alvin sa akin na huwag niyong ituloy ang pagpapakasal ninyo, babalik uli ako sa'yo. Paano yung tayo? Paano na yung pagmamahala natin? Well, totoong ang unfair namin sa mga taong kinakasama namin yun. Pero talagang ganun eh. Nagmamahal lang naman kami ni Alvin. Nagmamahalan lang. Kaya babe, kung nasan ka man, kung naririnig mo man ito, ang tanging hiling ko para sa'yo ay sana maging successful ka sa buhay. Kumain ka sa tamang oras, maging mabuti kang pulis balang araw. Tatandaan mong nandito lang ako, sa malayo. Sa katalikuran ninyo ng bundok. Minamahal ka ng kalayuan, pero pangako, hindi ako lalapit. Hindi na. Ayokong maging mitsa para gumulo ang nananahimik na nating mga buhay. At sa huling beses, I love you. Walang space. Tuloy-tuloy. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Bona. At ito, ang aking secret file.